equilibrium, and that will be on Monday. So magkikita tayo sa Monday ulit. From today, magkikita tayo ng Monday for your another discussion. Then a week after that, that will be your quiz. That will be on the 14th. So magki-quiz ulit tayo sa 14th. Okay? So let's begin. Let me share my screen. Okay, is it visible to you now? Yes, sir. Okay, Yes, sir. super. Thank you. So the topic that we'll be discussing today is the concepts and principles of supply. So previously, we've discussed about the concepts and principles of demand, which focuses, excuse me, which focuses on the actions and reactions of the consumers. This time, we are going to study the actions and reactions of the producers, because when we talk about supply, it pertains to the actions and reactions of the producers. So when we say supply, this is the definition of supply. So let's begin defining what is supply. So will you please read, Romel? Ramel. Yes, sir. Supply is the total quantity of goods and service that the producers are willing and able to sell at different prices. Law of supply. Ceteris paribus, as price increases, quantity supplied increases, and as price decreases, quantity supplied decreases. Okay, so that is the definition of supply. So supply pertains to the total quantity of goods and services that the uh, producers are willing and able to buy. So this pertains to how much the producers can are willing and able to supply the quantity of goods that they're willing and able to supply. So there is also a concept that is almost the same as the concept of law of demand, and that is the law of supply. So when you say law of supply, it pertains to ceteris paribus. As price increases, quantity supplied increases, and as price decreases, quantity supplied also decreases. So we always keep on saying on the definition of law of supply and the law of demand the term ceteris paribus. What does it mean? We've discussed this last week. Anybody who knows, who can still remember the meaning of ceteris paribus, please raise your hands. Naku, wala nang nakaalala. Si Oliver. Yes, Oliver. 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 Hello po. Yan. Hello, yes. Oo, hello. Narinig mo ako? Oh, hello po. Oo. Or other things remain unchanged. Why do we need to mention the word ceteris paribus, Oliver? Why do we need to mention ceteris paribus? Okay, so when we say ceteris paribus, it means all else are held constant, or all other factors are remained unchanged. The reason why we mention ceteris paribus is because what we are comparing in the law of supply is only the price and quantity supplied. And all other factors that might affect quantity supplied is not being considered. So that's why it's ceteris paribus. All other factors are not considered except for the price and quantity supplied. So what in the definition of law of supply, there are two variables. What are the two variables? Anybody from the group can give the two variables? Yes, Jeremy.
Sir, price and supply or price and quantity supply. Okay, price and quantity supplied. Those are the two variables, and one of which is the dependent, and the other one is the independent variable. So which one is the dependent and which one is the independent? Anybody from the group? Yes? Palitan lang yung dalawa. Nagpapaanuhan, pagalingan. O Oliver. Oliver? Do you agree? Anybody agrees with the answer of Oliver o merong nagdi-disagree? Ikaw, Jeremy, umaayon ka ba sa nararamdaman ni Oliver? Sir, undecided po ako. O hindi ka pa nakapag-decide sa nararamdaman ni Oliver. Wow naman. Sino ang hindi sumang-asang ayon sa nasa isip at nasa puso ni Oliver? Wala. Sa palagay mo, sino pa? Sabi ni Oliver, ang dependent variables ay price, ang independent variable is quantity supply. Tama ba ako? Oliver? Dependent mo price, independent mo quantity? Oliver, kinakausap ka. Okay. So, sino ang hindi sumasang-ayon? Tanungin ko nga ang iba nating class. Yan, si Cindy. Tanungin natin si Cindy. Nakapapasok lamang. Okay. Sabi ni Oliver, sa law of supply, ang dependent variables ay price at ang independent is quantity supply. Agree ka ba, sumasang-ayon ka ba kay Oliver na ang dependent variable is price and independent is quantity supply? Narinig mo ako, Cindy? Yes po. Agree ka ba o disagree ka? Hello sir, kakaano ko lang po kakapasok ko lang. Pasensya na po. Sige. Sabi kasi ni Oliver sa law of supply na nakita mo dyan sa slide, ang dependent variable ay ang price at ang independent variable ay quantity supplied. Agree ka ba sa sinabi ni Oliver na ang dependent is price and independent is quantity supplied? Sandali, balikan kita ha kasi si Jeremy nakapag-decide na. Kanina kasi undecided pa siya sa kung aayon siya sa nararamdaman ni Oliver. Ngayon may desisyon na siya. At excited si Oliver na malaman kung anong desisyon ni Jeremy sa nararamdaman ni Oliver. Sir, it's a yes. Yes? It's a yes. It's a yes. Yes, sir. But what it's a yes, makawawi mo misinterpret ni Oliver sa sir. kasiyahan niya. Tama po si Oliver, sir, na ang price po, sir, sumasang-ayon ka sa nararamdaman niya. Yes, sir. Oh. Si Cindy kaya sumasang-ayon? Is it a yes or a no? Undecided, sir. Char. Yan din ang sagot kanina ni Jeremy. Ikaw, Claire Dane. Parang tasak Claire Dane. Alin ang dependent at independent? I-recall ang law of demand. Saan nakarely ang quantity? Sa price. Yung price ba nakarely sa quantity o yung quantity ang nakarely sa price? Yung price po, nakaano sa quantity. Sa demand. So, sumasang-ayon ka rin kay Oliver. Yes. Sa demand, sir. Sa demand, yung demand ang nakarely sa price. Okay. O sige na nga. So, ang sagot, hindi ako sumasang-ayon kay Jeremy at kay Oliver. So, price is the independent variables and quantity is the dependent variables. Nakadepende ang quantity sa presyo. Just like what we've discussed last week, nakadepende ang quantity sa price. So the dependent variables is the quantity and the independent variables is the price. Di ba sabi nga yan, as price increases, quantity supply increases. So ibig sabihin, kapag tumaas ang presyo, tataas ang supply. Kapag bumaba ang presyo,
bababa ang supply. So, ibig sabihin, nakadepende siya. Hindi naman sinabing, as quantity increases, price increases. Oh, thank you, thank you. Palakpak ka talaga, ha? Tuntua, humahanga ka na sa akin. Tuntua ka, Oliver, ha? So, yun. So, sige, tuloy na natin. Next question. Anybody who wants to answer, just raise your hands. So, what is the relationship of the two variables? Ang galing naman ni Jeremy, hindi ko pa tapos magtanong. May sagot na agad. Iba naman, baka sabihin kayo lang. So, what is the relationship of the two variables? Yes, Cindy. Direct, sir. Direct. Okay, very good. That is direct. What is another term for direct? Kasi last time, ang sagot natin sa law of demand, they are in, parallel. Meron bang parallelism? Parang logic ito eh. Diagonal, sir. Okay. Ang sagot natin dati, di ba, they are indirect. Yung law of demand, they are indirect, or they are negatively related, or they are inversely proportional. Dito sa supply, they are directly related, or, sige, Jeremy, Sir, positive po yung isa. anong positive? Positive sa COVID? Positive No. na ano? So yung relationship po na Iwanagin mo, ha? positive relationship, Baka sir. mamaya anong ibang positive yan. Sir, directly proportional and positive relationship po. Okay, they are directly related or positively related or proportional. Okay, so yun yung tatlong terms. So it can be proportional, directly related, or positively related. So yun yung relasyon ng price and quantity supply. So now let's move on. So in the interpretation of the relationship between the price and quantity supply, just like the law, just like demand, they also have a schedule and a curve. So we have supply schedule and supply curve. Sige, pakibasa nga, Patricia Rio Beros. Patricia, dyan ka ba? Supply schedule is the table of various quantities of commodities which producers are willing and able to sell at a given price, time, and place. Supply curve is a graphical representation of the relationships between the price and quantity supplied. So Patricia, what are the similarities and differences of supply schedule and the supply curve? Yung Patricia. supply schedule po kasi, ano siya, in tabular form po siya. And then yung supply curve naman is ano siya, naka-graphical form siya. Tapos yung ano po, yung supply schedule po, ano siya, yung dito, Table. Okay, sige. So both supply schedule and supply curve represent or discusses or expresses the relationship between the price and quantity supply. Pareho nilang pinapakita ang relasyon. May relasyon kasi sila sa isa't isa, di ba, Oliver? Ang relasyon ng presyo at ng dami ng supply. Ang pinagkaiba lang ng dalawa ay yung paraan kung paano nila pinapakita o ine-express ang kanilang relasyon. So yung una, yung supply schedule, ine-express ito by means of a graph. By means of a table katulad nito. Yung supply curve naman, ina-express niya yung relationship niya by means of a graph, katulad nito. Ayan yung supply curve. So, let's now discuss the example. So, this is the example of a supply schedule. So, as the first column is the price and the second column is quantity supplied. So, at 1 peso, price is at 5. At 2 pesos, quantity supplied is at 10. At 3 pesos, quantity supplied is at 15. At 4 pesos, quantity supplied is at 20. And at 5 pesos, quantity supplied is at 25. So as you can see, as the price of the product increases, quantity supplied also increases. And this one is the supply curve. So at price of 1 peso, quantity supplied is at 5 at point A. At point B, the price is at 2 pesos and quantity supply is at 10.
At point C, price is at 3 pesos and quantity supplied is at 50. At point D, price is at 4 pesos and quantity supply is at 20. And at point E, price is at 5 pesos and quantity supplied is at 25. So as you can see, the direction of the curve is positive, upward sloping. They are, as the price of the product increases, quantity supplied increases. So sir, bakit gano'n? Bakit ang demand kapag tumataas ang presyo, bumababa? Kasi tatandaan natin na kapag ang demand, ito ay reaksyon ng consumer. Ang supply ay reaksyon ng producer. So kapag tumataas ang presyo ng produkto, kung consumer ka, hindi ka bibili. Kaya bumababa ang demand. Pero kapag producer ka, kapag tumataas yung presyo ng produkto mo, nai-encourage ang mga producer na magtinda ng mas marami. Kaya tumataas ang supply. Okay? Kaya kayo nalito kanina. Okay? So now let's move on to the determinants of supply. So let's call on Maristel. Maristel, Hello, sir. hello. Determinants of supply. One, price determinant of supply causes a change in quantity supply, leads to movement along the supply curve. Number two, non-price determinant of supply causes the change in supply, leads to the shift in the supply curve. Okay. So when we say, just like this demand, there are two determinants of supply also. There are two determinants. Okay, and these are the price determinants of supply and the non-price determinants of supply. When we say price determinants of the supply, the reason why there's a changes in the quantity supplied is because of the price, and it leads to the movement along the supply curve. When we say non-price determinants of demand, the reason why there's a change in the number of supply is because of it's not because of the price, but because of the other factors that might or that will affect supply, which we will be discussing later. So ito ngayon yung graphical interpretation ng price determinants of demand as supply. So this shows the relationship between the price and quantity supplied, a relationship that decreases quantity supplied. So at point A, price is at P2 and quantity is at Q2. Then the point moves from point A to point B, and now the price now is at P1 and quantity is at Q1. So as you can see, as the price of the product decreases, quantity supply decreases, and it leads to the movement along the supply curve. Okay, this one is the increase in supply. So at price 1, quantity supply is at Q1. When the price increases to P2, quantity supply increases to Q2. Which shows a movement along the supply curve from point A to point B. Okay, now let's move on now to the non-price determinants of demand. These are other factors that affect supply that is not because of the price. Okay, so and these are the technology, the cost of production, the number of sellers, price expectation, tax, and subsidy. When we say technology, it means that this technology will lead to an increase in supply. Basically, kaya naman tayo nagkakaroon ng technology, nag-invent ng mga technology because we want to increase the supply of the product. So basically, yun ang impact niya. And this is the graph that shows an increase in supply, which is a non-price determinant. So as you can see, at point A, price is at P1 and quantity is at Q2. Then it moves to point B. And at point B, price is still at P1, but the quantity is at Q2. So therefore, price is constant. That's a change, but the quantity increases. It shifts to the right. So ito ang graph na nagpapakita na tumadami ang supply kahit hindi nagbabago ang presyo. Tandaan natin, kapag nagtaas ang supply, shift to the right ang supply curve. And then this one is the graph that shows a decrease in supply. So at point A, price is at P1 and quantity is at Q2. And then the supply curve shifts to the left. Now this is the new point, which is point B. And the quantity now is at Q1 and price is at P1. So therefore, there's a decrease in supply and the supply curve shift to the left. So tandaan nyo, kapag increase, shift to the right, and decrease, shift to the left. Okay? So now, what are the other
What are the non-price determinants of demand? Ano ba yung mga bagay na nakakaapekto sa supply na hindi dahil sa presyo? And here are the non-price determinants of demand, supply. Pakibasa nga ni Lisa. Yung unang column lang ang basahin mo ni Lisa. Unang row. Second Increase row in pala yun. increase in cost of production, wages, interest, price of the raw materials, and rent. Yung next topic, sir. Decrease in supply. Shift Decrease to... in supply, shift to the left. Okay. So una, sa dahilan kung bakit nagbabago ang supply ay ang cost of production. Pag sa ating cost of production, ito yung gastos sa paggawa ng isang produkto o sa pag-provide ng isang serbisyo. So ano yung mga cost? Siyempre, alam muna natin, ano yung mga factors of production? We have the land, labor, capital, and entrepreneur. So ito yung mga salik sa paggawa ng produkto. Okay? So ano ba yung mga gastos natin dyan? So pwedeng wages kasi nagpapasahod tayo sa labor, di ba? Pwedeng rent pag nangungupahan tayo ng pwesto. Interest kapag nangungutang tayo. At presyo ng mga raw materials na mga binibili natin para makagawa ng mga produkto o serbisyong binibenta natin. So halimbawa, banana Q, di ba? So halimbawa si Jeremy, si Oliver na lang pala nagtitinda ng banana Q. Okay? So syempre si Oliver, kailangan ni Oliver ng saging. So bibili siya ng saging kay Jeremy. Okay? So halimbawa, ang presyo ng saging ni Jeremy ay 10 piso. Okay? Tapos, sa 1,000 pera ni Oliver, nakakagawa siya ng 100 banana Qs. Eh nangyari, nagmahal yung saging ni Jeremy. Okay, dating 10 piso, binawa niyang 20 pesos ang isang piraso ng saging niya. Di ba? So, ano daw, saging mo, Jem? Okay? So, anong nangyari? Yung dating, ang mahal ng saging ni Jem. Oo, grabe, no? Naging 20 pesos isang peraso, grabe. Parang ginto yung presyo. Okay? So, anong nangyari? Kung dati nakakagawa si Jeremy, si Oliver, ng 100 pieces ng banana Q, naging 50 pieces na lang. Di ba? Kasi nga, yung 1,000 niya, hindi na kumasya dun sa presyo na kapital niya, di ba? So yun, nag-increase yung price niya. So halimbawa naman si Jeremy pa rin, ay hindi, si Oliver pa rin pala. Nangungupahan siya at ang may-ari ng pwesto ay si Maristel. Dati ang bayad niya sa pwesto na kay Maristel ay 1,000, naging 1,500. So yung kapital niya na 5,000, na imbis na yung 500 gagamitin niya sa pambili ng saging ni Jeremy, nabawasan, 'di ba? Bakit Jeremy ka tumatawa? Okay. Nabawasan, 'di ba? Kasi binigay niya yung 500 kay Maristel kasi si Maristel nagtaas ng renta. So nabawasan ang supply. So ganon. Tapos isama na natin si Kit. Ayan. Si Kit naman ngayon, dahil nag-mention, ginto ba ang saging? Empleyado ni Oliver. Siya yung nagtitinda ng banana Q ni Oliver na binili mula sa saging ni Jerry. So anong nangyari? Nag-request si Kit, Boss Oliver, taasan mo naman yung sahod ko. Ganyan. So kung dati ang sahod niya sabihin na natin 200 a day, naging 300. So yung kapital niya nabawasan, di ba? So ang nangyari, nagmahal yung cost of production niya. So bumaba din ang supply. So itong kapag nag-increase yung cost, kapag tumaas yung sahod ng empleyado ninyo, kapag tumaas yung renta, kapag nag-rent kayo, kapag tumaas yung raw materials na presyo, bababa ang supply kapag yung capital nyo is constant. Okay? Pero kapag hindi constant yung capital niyo, pag tinaasan yung capital niyo, hindi bababa ang supply. Sinasabi lang natin dito na kaya bumababa ang supply dahil fix yung ano, not unless i-increase mo siya. Pero kung ang capital mo ganito lagi, anong epekto niya? Bababa ang supply. Nakuha ba?
Okay, sige. Now let's go on to the decrease naman. Okay, decrease of cost of production. Dun pa rin sa banana Q ni Oliver. Okay, Oliver's banana Q. Okay. So, ang nangyari, dati 10 piso ang presyo ng saging ni Jeremy. Ginawa niya, 5 piso na lang isa. Okay? Kasi dami niyang saging, ang dami nagawa. Siyempre, pag maraming supply, di ba? Okay, so, ang gagawin ni Jeremy, ginawa niyang 5 pesos na lang yung saging niya. Okay. Anong comment? Maliit ata saging ni Kuya. Ni Jem. Okay. Mukhang close na close kayo ni at alam na alam mo. Okay. Kit. Okay, so yan. So, naging 5 piso na. So, dati, sa 1,000 ni Oliver, nakakagawa siya ng 100 na banana Q. Dahil sa bumaba yung presyo ng saging ni Jeremy, dati 10, naging 5 piso na lang. So, imbis na 100, sa 1,000 na capital ni Oliver, nakaka-200 siya. So, ito yung pangalawa. Kapag bumaba yung gastos nyo, bababa, tataas ang supply nyo. Okay, halimbawa, bumaba yung sahod ni Kit. O kaya, binabaan ni Maristel yung renta sa pwesto. So, dati 1,500, naging 1,000 na. So, yung 500 mo, magagamit ko pa sa pambili ng mas maraming saging. Di ba? At syempre, may asukal pa yan, di ba? So, bibili ka ng asukal kay Cindy. Cindy yan, di ba? So, sweet yung asukal ni Cindy, di ba? Okay, so yan. Syempre, may asukal bang hindi sweet? So, tataas ang supply. Nakuha niyo po ba? So, yan yung dahilan kung yun ang hindi man nagbago yung presyo ng tinitinda ng produkto, nakaka-apekto sa supply siya kapag nagbago yung cost of production mo. Okay, now let's move on to the next slide. Okay, actually maliit lang to, maikli lang to. Bago tawa ko ng tawa Jeremy dyan. Bago 5 o'clock tapos 4 o'clock tapos na yung klase natin kasi konti na lang to. Maikli lang yung lesson ko. Okay? Yung discussion ko. Jeremy, huwag kang tumawa ng ganyan. Cristel. Okay. Cristel? Yes po, sir. Okay, pakibasa nga. Situation. Increase in the number of sellers, effect in the supply, increase in supply, effect to the supply curve, shift to the right. Decrease in the number of sellers, decrease in supply, shift to the left. Price of the product is expected to increase, supply for the product today will decrease, shift to the left. Price of the product is expected to decrease, supply for the product today will increase, shift to the right. Okay, thank you. Oliver, mukhang hindi ka ata marunong dapat hindi ka nagtitinda ng banana Q. Kasi hindi senyorita ang ginagamit sa banana Q. Saba. Okay? Saging na saba, hindi senyorita. Kailan ka pa nagkaroon ng banana Q na senyorita? Okay? Naku, dapat nag-aaralan nyo yung negosyong papasukan nyo, hindi pasok kayo ng pasok sa hindi nyo alam. Kaya ikaw, Oliver, wag ganon. Maging unique, sir. Sige, try mo kaya kung masarap yung senyoritang banana Q. Okay, sige. Next. So, tuloy na natin. So, sa number of sellers, yan. So, kapag dumami yung nagtitinda, dadami ang supply. Pag kumonti ang nagtitinda, kukonti ang supply. Clear day. Yung camera mo. Nakikita kang naka-short. Okay? Next. Price of the product is expected to increase. Halimbawa yan. Nabalitaan mo na yung tinitinda mong produkto. Halimbawa si Kit nagtitinda ng gasolina. Nalaman niya na bukas may increase ng prices ng gasolina. So anong gagawin niya sa supply niya? Sabi diyan, decrease ang supply ngayon. Bakit? Kasi hindi mo na magtitinda si Kit ng gasolina ngayon, hihintayin niya bukas kapag mahal na. So ang tawag diyan yung hoarding. Okay, yan yung tinatawag natin na hoarding, which is bawal. Bawal mag-hoard kasi pwedeng makasuhan kayo doon. Pero ginagawa ng ibang negosyante ito, wala na kaming stock, ubos na yung stock namin. Yung pala, meron pa, hinihintay lang nila na tumaas ang presyo. Kapag tumaas ang presyo, tsaka nila labas. So, binili ng 100,
tapos binibenta nila ng 150, bukas magiging 200 na. Di, halos doble yung kinita nila, di ba? So, ganon. So, kapag the price of the product is expected to increase, supply for today, bababa. Okay? Kapag inaasahan nila na yung price ng product ay bababa, tataas ang supply. Yung benta na nila yung supply. Okay? Sana all nakakakain habang nagdi-discuss, no? Nakakagutom. Okay? Sige. Sana all kumakain habang nagdi-discuss. Okay? Kung pwede lang ako kumain, gutom na nga ako eh. Kasi actually sa totoo lang, nakaklase ko mula kanina pang 10 o'clock tuloy-tuloy hanggang ngayon. Kasi since wala tayong klase ng Monday, di ba? So, yung klase kong sinabay-sabay ko isang araw ngayon. Kaya medyo pagod na rin ako. May klase pa ako mamaya sa sa 1A. Ang dami-dami ng 1A. Kayo 40 plus sila, tapos kayo 20 lang. Dapat yung iba lipat sa inyo. Kilala niyo mga 1A? Andun si Partido ba to? Yung sumasali sa kasali sa Mr. Yuma. Ano ang first name ni Partido? Okay. At tuloy na natin. Ako si Charles. Uy, kilala mo si Charles. Paano kayo nagkakilala ni Charles? Kit. Siya na pala ang bago mong kinakaibigan. Kaibigan niya. Kit, ikaw na, pakibasa. It's your turn. Kit. Hi, Kit. Sir, hello. Parinig po ako. Narinig ka naman po. Ayan, thank you po. Situation, increase in subsidy. Ang sweet. Effect in the supply, increase in supply. Effect to the supply curve. Shift to the right. Basahin ko po lahat, sir. Opo. Thank you po. Situation, decrease in subsidy. Effect in the supply, decrease in supply. Effect to the supply curve. Shift to the left. Decrease in taxes. Effect in the supply, increase in supply. Effect to the supply curve. Shift to the right. Situation, increase in taxes. Effect in the supply, decrease in supply. Effect to the supply curve. Shift to the left. Okay, thank you, Kit. Ayan. Okay, sige. Switch ka kanina, thank you po. Okay. Sige. So, una, subsidy. Alam niyo ba kung ano yung subsidy? Sino nakakaalam? Please raise your hands. Yes, Jeremy. Sir, it is a form of incentive or financial aid by the government or higher ups po, or other organization. Okay, so subsidy is a form of assistance, financial assistance, or assistance or help to a certain group of you. For example, kayo sa UMAC, di ba? Your tuition fee is only 1,000 pesos and 3,000 pesos. Parang pumayat ka, Jeremy. Nagkasakit ka. So, 1,000 pesos or 3,000 pesos, di ba? Pag non-Makati. Pero supposed to be, your tuition fee is more than that. Parang 10 or 15,000, di ba? Pero, bakit 1,000 lang ang binabayaran ninyo or 3,000 pag hindi taga Makati? Kasi you're being subsidized by the government. So yun, ibig sabihin, yung part ng gastos na dapat babayaran nyo ay binabayaran ng gobyerno. So yun yung subsidy. So kapag tumaas yung subsidy, lumaki yung tulong na binibigay ng pamahalaan sa mga negosyante, dadami ang supply kasi mas marami ang kapital nila. Kapag bumaba naman yung subsidy, ibig sabihin, bababa ang supply kasi kakonti yung tulong na naibibigay sa kanila. Okay? Tapos sa taxes naman, so syempre sa taxes meron tayong mga business tax, mga permit, ganyan, yung mga income tax. So pag bumaba ang tax na binabayaran ng mga negosyante, tataas ang supply. Bakit? Kasi yung dating binabasa sila sa pambayad sa tax, mapupunta na ngayon sa puhunan nila, pambili nila ng produkto at serbisyo. So katulad ng sinasabi natin kanina, balikan natin si Oliver. So kung si Oliver ay nagtitinda banana Q, so bumaba ang binabayaran niyang tax, so mas marami siyang pera na may bibili niya para sa saging ni Jeremy, ni Jem. Diba? Sabi nga ni Kate, Jem. Jem pala ang ang nickname mo. Ganda ha, Jem. Para kang precious Jem. Sige. Okay, tuloy na natin. Then increase in taxes, decreases. So pag dumami ang buwis,
Pag tumaas ang buwis, ang binabayarang buwis, bababa ang supply. Kasi instead na gamitin mo yung pera para makabili ka ng mas maraming produkto, gabayad mo siya sa pambabayad, gagamitin mo siya sa pambabayad mo ng tax. Okay, so those are the factors. So may tanong po ba kayo? So after that, so we've discussed about the law of demand. So itong downward sloping curve with the demand concept. And then yung upward curve naman, ito ang supply. So we're done with the demand and we're done with the supply. So next week naman, ang didiscuss natin yung equilibrium, yung surplus at saka yung shortage. Dito malalaman niyo na kung bakit pag dumami ang supply, anong epekto sa presyo, pag tumaas ang demand, anong epekto sa presyo, kapag bumaba ang supply, anong epekto sa presyo, at kapag bumaba ang demand, anong epekto sa presyo. Dito, hindi na natin pinag-uusapan dito yung law of demand at law of supply, kundi interaction nito between the demand and the supply and its impact to price of goods and services. May tanong po ba? Sige. Si Christopher, may tanong ka? Si Jeremy may tanong. Jeremy, anong tanong mo? Sir, pwede pong magtanong lang po regarding lang po sa quiz po yung quiz number 3, sir. Anong problema sa quiz number 2? About siguro lang po, sir, clarification lang po sa answer if okay lang po. Isang tanong lang naman po, sir. Anong number? Wait lang, sir. Check ko lang po sa review. Okay, sige. Ito yung quiz number? Number 3 po. Quiz number 3. Sige, check ko lang quiz number 3. Okay, so quiz number 3. So let me review the result. And then your name. Ano ba pinili mo, Jeremy? Magsumbol po. Ha? Magsumbol po, sir. M. M-A-G. Magsumbol? Ano yung section itong hinahawak na ano to? Wala na ako sa TV. So, ang score mo ay 29. Nagkamali ka sa number 12, so ibig sabihin siguro ito yung tanong mo. Tama ako. Apo, sir. Okay. You expect your income to rise. For normal good, this will result to. Ang sagot mo, increase in demand, fall in price. Ang tamang sagot ay increase in demand, tataas ang presyo. Kasi kapag tumaas ang kita ng tao, ang resulta nito ay tataas ang demand. So dadami ang bibili kasi maraming may pera. So kapag dumami yung bumibili ng produkto, yung presyo, hindi ba yung bababa? Tataas kasi madaming, pansinin mo kapag nasa palengke, pag maraming bumibili doon sa produktong yun, di ba tumataas ang presyo ng produkto? So ang correct answer dyan is letter C. Increase, actually hindi siya letter C kasi pa iba-iba ng rumble pala itong choices na to. Ang sagot ay an increase in demand and rise in price. Tataas ang demand at tataas din ang presyo. Hindi bababa ang presyo kasi dumami nga ang bumibili, di ba? Nakuha mo, Jeremy? Sir, bali hindi na po siya, sir, inversely proportional. Ha? Kasi, sir, sabi niyo po, sir, if tumaas po yung demand, tataas din po yung price. Supposedly, dapat... Hindi naman ito relationship ng price sa quantity. Kasi ito ay income. Non-price ito. Okay? Hindi siya, ang law of demand kasi, price and quantity demand. Anong epekto ng presyo sa presyo? Ito naman kasi non-price ito income to di ba? So ang hindi natin inaano. So ito ay maiintindihan nyo kapag nag-discuss tayo next week, which is yung equilibrium. Kasi sa equilibrium, kapag tumaas ang demand at ang supply hindi nagbago, tataas ang presyo ng produkto. Kapag dumadami, ang
gustong bumili sa produkto niyo. Halimbawa ngayon, di ba? Katulad nito lang November 1, ang mahal ng kandila, ng 31, ang mahal ng bulaklak, ng kandila. Ngayon, bumili ka ng kandila at bulaklak, tignan mo, mura na siya. Kasi hindi na mataas ang demand, di ba? So, ganoon. Yes, Oliver. Hello din po. Sandali Anong number yon, Oliver? 17. O sige, tingnan natin. Asa alam mo na, hindi ka na di-discuss? Number 17. Ano yung tanong? There's no private property, no free competition. The government is only the seller of the good and services. Ang sagot dito, command. Hindi free market kasi no private competition tsaka no. Okay, so command economy siya. So doon ka lang nagkamali. Dapat ang sagot mo free market, dapat ang sagot ay command economy. Meron pa po bang tanong? Sana all. O sige. Sir, Sa ako iba, po baka meron. sabihin. Yes, Christopher. May gusto kang sabihin? May gusto kang ipagtapat? Sa ano po, sa may quiz din po. Tanong ko Ano? lang po sir sa may bandang lang ko maalala. Isa may O sige. Bantugan, no? Opo. Isa may ano po, isa may cellphone po. Parang medyo na ano lang po kung ano po yung parang sagot yun. Kasi feel ko ata, dun po ata yun Yung sir. number? 15 po sa akin. Ay, ito po. Sa Vivo is mobile phone launches a Blara. May one take one promo. What do you think will happen to the demand? Ganun po. Vivo mobile phone launches a buy one take one promo. What do you think will happen to the demand for Oppo? Ang sagot dito ay decrease. Bakit po? Gusto ko lang malaman. Ang Vivo ay nag-buy one take one promo. So, yung sabihin mura sila. Kaya yung mga bumibili ng Oppo, nag-Vivo na lang kasi buy one take one sila eh. Okay? Ang Oppo hindi naman buy one take one eh. So, ito yung price of the substitute goods. Kung saan siya, syempre, ang presyo ng mobile Oppo, naging kalahati na, ang presyo ng Vivo ay kalahati na ng mobile, ng Oppo. Kasi buy one take one ng Vivo, hindi buy one take one ng Oppo. So, ang mangyayari sa demand sa Oppo ay bababa, hindi tataas. Kaya mo? Okay. Parang masama sa loob mo. Hindi, na ano lang sir. Nakuha mo na. Okay, medyo nalito ka lang. So ngayon naunawaan mo na. Yes po. Yes, Oliver. So, pareho kayo ng sagot. Sinagot ko na yun kay Jeremy. Yun. Pataas ang demand. Increase in demand and increase in price. O sa mga babae, baka may gusto magtanong pa. Okay. Doon sa tanong ni Jeremy na kumusta midterm grades, wala akong midterm grades. Kasi
ang grade ko, final na. So, i-add ko lahat ng quizzes ninyo, lahat ng assignment ninyo, plus yung business plan, plus yung business proposal, plus yung final exam. Okay? Hindi ito katulad ng iba na midterm grade plus final grade divided by 2. Kasi hindi naman ako nagbigay ng midterm exam sa inyo, di ba? Okay? So kung nagbigay ako ng midterm exam sa inyo, kukomputin ko yung midterm grade ninyo. So sa kaso ko kasi democratic naman kami sa UMAC. So depende na lang sa scores. So sa course ko, diretsong final na kagad. So lahat ng quizzes nyo from the beginning, i-add ko siya. Bibigyan ko ng equivalent. Lahat ng assignment nyo from the beginning, i-add ko siya. Although nagsubmit ako ng mga result ng midterm. And then, sandali wait lang para mas clear sa inyo. Total may 30 minutes pa naman tayo. Anong request? Kakatako. Hindi. Kasi lalabas siya sa final exam eh. Reviewer ba o ano? Ay, naku, hindi. No, baka buksan nyo pa yung ano. Ang final exam pa naman online din. So, pwede yung buksan yung reviewer nyo na handle nyo sa Anyway, natuloy ko na. So, ang grades niyo, sandali Okay. Nakita niyo na? Okay. So, yan. So, 20%, 30% ay quizzes. So, meron pa tayong dalawa pang natitirang quiz. Yung quiz 4, next week, at saka yung quiz 5. Tapos meron pa kayong dalawang assignment. Nabigay ko na ngayon, tapos meron pang isang assignment. 30% yung quizzes, 25% yung assignment. Tapos may final exam kayo na 10%. Tapos yung business plan ninyo, 20% yon. So yun, pare-pareho kayo ng grade sa isang bawat grupo. Sa business proposal, 15%. Iba-iba ang grade nyo dito. Depende kung paano kayo magpe-present at kung paano kayo sasagot sa mga tanong ko. So yan, pag in-add ko na, inano ko yung 30%, 20%, 10%, 20%, 15% ng quizzes, assignment, exam, final exam, business plan, tsaka business proposal, yun ang magiging grade ninyo. Okay, so ngayon clear na sa iyo, Jeremy and Oliver. Kasi si Oliver nagtatanong ng si Oliver, ba't nawala? Okay lang ko. Ayun. Nagtatanong siya, ano ba sir ang rubrics niyo sir sa pag-grade? Ano yung basehan niyo sa pag-grade? Ayan na Oliver ha. Nasabi ko na yung basehan ha. Baka naman magko-complain ka pa. Nag-evaluate na kayo sa akin ng grade, nag-faculty evaluation na kayo? Wala pa po, sir. Wala pa. Tandaan nyo, 5 ang highest hindi 1 Baka magkamali kayo ng pindot. Parang kumutot ang noo mo, Jeremy. Ay, sir, baliktad po, sir. Di ba 5 yung highest? 1 yung lowest? Ay, akala ko po, sir, parang grading system po namin na 1 po yung mataas. Ganon. Akala lang po, sir. Hindi ka Wala nagbabasa. pa naman kami evaluation, sir. Hindi ka nagbabasa? Ay, sir, hindi pa naman po binibigay, sir. Nag-HSU ka ba? Ay, hindi po. Okay. So, sige. Basahin mo na lang. Alam ko 5 yung highest, 1 yung lowest Okay. So, puro kakatuan sa'yo. Ganon. Yes, Christopher, may sabihin ka pa? Wala. Nagsabi lang ako, sir, may 0 pa dun. May 0 pa. Okay. Meron pang tanong? Sige, kung wala ng tanong, so magkikita tayo sa Monday for the discussion on equilibrium. Then sa 14 yung quiz ninyo. 4th quiz. So sige, so yun lang. And November 30, submission ng inyong business plan para makapag-schedule tayo ng December 1 kung sino yung magpe-present. Okay? Sige, yun lang. And bye-bye. Thank you. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you, sir.